you. I miss being around you. Yun, sa panibagong araw at panibagong vlog na naman. Kasama natin. Yun. Walang ahon at hanggat walang huli. Lalim. Ang lalim. Tanta. Pambot na uyat o tanang lang. Ito lang mo yung sipyo mo lang.
na. Grabe itong aspay, gago sa isda. Layo ka na. Hindi ah. Sakto lang. Wah! Yun, wala kami huli, no?
Wala na kami pang gasolina kaya bugsay na lang kami pauwi.